Welcome back to my YouTube channel. Please like and share my video. And thank you to all my subscribers. And please click the red button subscribe below my video. Thank you so much. Hello mga friendship. Ito magluluto ako ng adobong pork. So ito ang mga ingredients. Ayan, sibuyas, ginger, at saka garlic, soy sauce, and vinegar. So, lalagyan lang ng konting black pepper ground mamaya. Ayan. At saka yung soy sauce ko, ito. Yung vinegar, yan. Yan yung vinegar na ilalagay ko. Very simple steps. Ako naman simple ano lang ako simple na magluluto lang naman ako, hindi naman ako chef. So kumbaga small time lang tayo, pangkain lang tayo, hindi yung talaga pang commercial. Pwede na, lalo na kung nasa probinsya ka, ganito lang ang ating gagawin. So ang first step natin, pagsama-samahan natin lahat. Una na itong sibuyas, ayan, yung ginger, ayan. Hindi na kailangan na marami pang mga kung ano-anong kaik-ikan na luto-luto dahil ako naman ang kakain Sige, ito yung soy sauce, yung garlic, ayan, saka yung vinegar. Ayan. Taktakan ng konting black pepper. So, ayan na. Kung gusto mo naman lagyan ng MSG para dagdag pang pasarap, okay lang din. Nasa sayo. Pwedeng optional. Pwede kong lagyan. Pwede rin hindi. Okay lang din. So, simple pagluluto lang yan, friendship. Ayan. So, kakapuyan ko lang stove. Ayan. Medium lang yung kanyang heat para hindi masunog. Ayan. Lalagyan ko lang ng konting konting sabaw, tubig para maluto yung karne. Okay, so that's it. Hintayin na lang na maluto para kainin. Ganyan lang, friendship, ang style ng aking pagluluto ng adobo. So pan ko lang para maluto yung karne. Ayan, pwede na natin haluin dahil kumukulo na. Ayan. Slow medium lang para hindi masunog. Buksan natin. Tignan natin kung anong lagay. Ayan. Umaamoy na, friendship. Ay, nagugutom na ako. Talaga naman. Kailangan lang palambutin ng gusto yung karne. Masarap. Balikan kita ulit. Kaya mga friendship, malapit ng maluto. May konting sauce pa. Ayan. Okay. Sarap niya. Ayan. Konti pa.
Hinaan yung apoy. Buksan natin. Ay, luto na ang aking adobo. May konting sauce lang, pero yan ang gusto ko. Medyo may sauce ng konti. Okay, so off ko na yung stove. At pwede nang i-serve. Ayan. Ayan yung aking adobo. Simpleng luto lang. Lagyan ng scallion. Okay. Done.